Andito na tayo sa tindahan ng Gin Bulag. Uy, kamusta? Asan na si Jinky? Hanggang sa loob. Akala ko nakuha na sila. Dahil na. Hindi ko magalong ako, kukuha ko nga ng permit yan. Dahil? Nabahan na rin ako. Kasi baka kunin sa'yo. Oh. Ano ba sabi sa'yo? Ha? Ano sabi sa'yo? Yun nga, kukuha ng permit. Permit sa DNR. na pwede ka mag-alaga. Kawaw naman si Kirby Boy. Kaya, Siyempre nasanay na rin siya sa'yo. O, paano yun natanggap mong memo? May natanggap ka bang memo o ano? Wala wala naman. pa, pero sa ano yun sa DSWD? Hindi naman humalap sa akin yung ano eh, yung sumbong eh. Ah. Pero pinaliwanag mo na Oh, ano na-content naman yun lang. na content. Tsaka, Ando naman ang parents. tsaka alam ng bata yung nangyayari. Kasi baka mamaya, na may misinterpret. Tsaka hindi mo naman inaano, di ba? Yung, Uy, hindi ko masinasakit yung bata. ano daw ba issue doon? Ano lang, yun lang nga lang. Sa, Huwag daw paiyakin yung bata. O paano yan? Anong plano doon sa pamangkin mo? Okay lang din naman, di ba? Hindi naman kasi may consent naman yung mama ba? Oo. Mataka nga ako. Ano nga, ingit-ingit nga lang yun. Mga chika-chika na. Chika-chika lang na gawin. Nag-ausap ta kayo? Nino? Yun, yung nag-chat sa'yo. Hindi ko nga nalita yun. Kasi, di ba, parang di naman na para sa'yo ako magpaliwanag. Total, dito na ako sa DSWD. Uy, si Jinky ba? Nandun nga siya, kukulong ko nga na permit. Nakakulong ba? Hindi, nilagay ko muna siya lang kasi pagod ako sa plan siya eh. Okay. Pero hindi okay pa rin naman kasi nababasa namin mga comment. Bawal daw kay sugar hindi ko sa puhang. Kaya nga, magkano nga tayo sa DNR ma? Magtanong. Hmm. Saan dito? Sa CDO? CDO daw. Kuha na ng Ng permit. permit. Tsaka di mo naman pinapabayaan, hindi mo naman Hindi mo kasi mapiplace yung mga ingitera, kapitbahay. hindi mo binubugbog, pinapakain mo naman ng maayos. Pinupuyatan May sarili naman siyang parang anak mo nga o binibila mo ng diaper, may sarili. Didian. Yun na nga yung inaano ko kasi alam mo naman mga tao. Ayun, sa bagay, di mo maano yung iba. Kasi ba nga, meron ng hulihan doon sa Taguluan, ganun din, umagoy rin siya yung mga wild animals. Nahuli? Isang bahay siya pero ang daming inalagaan yung wild animals. Ano yung ginawa? Kasi sa akin, may nasadya sa akin, nasasabihin ko na pet lang daw nakin yun. Which is, yun naman talaga. Oo nga, gagawin kong pet, tapos sasabihin ko inaabandon na daw yung monkey. So ako nagpapalaki. Kasi talaga naman inaalagaan mo siya, hindi mo lang pinapabaya. I don't think na siya kasi buti sana kung hinahayaan mo lang siya dyan, tapos inaano mo, parang... Ano kaya magpatulong kay Mama Kino kasi sa tourism siya baka may kakilala sila sa DNR. Asan siya? Puntahan ko. Jed! Jed! Andito pala siya eh. Naliligo? Naliligo? Jinky! I miss you! Hi! Kamusta? Kamusta ang Jinky namin, ha? Kamusta? Ha? Naligo? Nag-inom kang tubig, ha? Uy! I miss you. How are you? Ano? Tumalon bigla. Ba't ka tumalon? Hindi ka na nagpupunta ng hinaguan. Ha? Hindi ka na nagdadalaw doon kay Mami Brenda mo. Ha? Hala. O, baka malaglag ka. Diyan ba? Ang gusto niya. Maglambitin. Ay, punta siya kay daddy niya. Sir, talaga. Kita gagawa ng yelo? No, tsada. Kabalo mo? Ha? Kabalo mo gumawa ng yelo? Oo. Tsada, ikaw na talaga. Jinky! Ay! Hilo. Sa Tagalog naman, hilo ba? Yelo?
Ano ba yan dito sa Bisaya? Ice. Sa English man yun. Ice. Ay, kwan. Yellow. Ay, ice na eh. Ayan, may customer pa ngayon sila, Jean. Bulag. Marami pa rin siyang mga bumibili sa kanyang tindahan. Ayun. Hanggang ano oras siya bukas? Hanggang ano oras sila bukas? Open. 9 or 10, sarado na sila. Yun o, dami niyong pa rin customer. Diba? Ito yung sari-sari store ni Jimmy. Shoutout sa mga sari-sari store owner out there. Ang gulo ng camera ko na malaglag. Ayan. Mga ganito. Barya-barya lang yung tubo. Pero at least ayan, kapag tuloy-tuloy lang din ang benta, ang pamimili ng mga tao, diba, makakarami rin ng sales. Mukhang marami ng benta ah. Mukhang nakarami na ng benta. Maraming ano kanina? Maraming Reban? Wala. Sana all. Okay, napagod din ng kamay, kakaplansya. Madami nung nakaraan. Kaya hindi rin naman masyado nagpupunta ngayon si Jin sa farm. Sa farm ba? Diba? Ang bongga niya. At meron ka rin yung ano yung nagluluto ka ba ng ano? Ayun inihaw. Chorizo. Alas 9, sarado ka na. Alas 10. Alas 9 ng TV, sarado na ako. Ay, ito pala, umikalan ka na rin. Ay, hindi. Ito yung ano ko, kita ko nung ano. Wow. Tapos nababawasan pa ito nung ano, nung bilang materyales. Siguro nga. Bukas, marami naman customer bukas. Pagpunta na sila. Correct. Oh? Na. Bongga kaayo. Tinalon ka niya talaga kaagad eh. Alam niya eh. Pasaway yung ayaw ko kanina kasi nakasirapan ako magtakbo-takbo eh. Ngayon ako konti-konti lang kaganina eh. Olo. Oh. Jinky! Miss mo mami? Ha? Buti kanina nakaano pa siya. May bantay. Wala, inano ni Gigi. Inano sa akin eh. Biglang tumalong kay Gigi ulit. Ah. May motor? No. Nagdede na siya. Lambing niya talaga ano? Ito siyang tao. Ay. Ito ko to, kawawa talaga to. At tahimik din siya. Ha? Ha? Dili ba, dili ra. Nalanta ka. Oh, olo. Pero siyang bata talaga. Papaluin kita. Sige. Ulit ako. Maulit ko, magalit ako. Alam niya na rin talaga. Alam. Jinky! Jinky! Ano oras ka pala nagbubukas? Saan? Tindahan. Sabay na yan sila. Pag dumating ang tandat. Ah. Pero maaga ako nagigising pero tinatamad ako magbukas. Jinky! Jinky! Psst. Ayaw mo na magpunta kay mami? Ha? Hindi ka na magpunta kay mami? Gusto na siya mag-ano dyan, ganun. Oo. Ang nakakatakot kasi mama tumawid daw. Kaya nga eh. Magtawid-tawid siya. Ano pa lang pang ano niyan? Pang ligo? Sabon lang. Safeguard. Ha? Ha? Thumbs up yan. Thumbs up ng baby. Kiss mommy B, kiss mommy B. Kiss mommy B. Kiss mommy B. Kiss mommy B. Hala. Huwag kasing mag-ano ba? Ambak-ambak na. Nye. Gusto ko na bumaba talaga. Ayaw ko nga nang bumaba.
Minsan, doon sa cage. Pag kinulong mo naman, iiyak. Mm. Ayun yung kinukulong na siya na. Ito sa gagawin niya. Ito sa yan eh. Alam mo na kung ilang buwan siya? 3 months na nga siya. Ah. Parang ang bilis niya lumaki. Lumaki na ba siya? Oo. Parang ganun naman din, no? Parang humaba na nga siya eh. Kasi ang lalaki na ng ano niya, kamay at paa. Mm. Ang haba na ba, Is the nun dan da da dan dan da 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 dan dan da da dan dan da ding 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 ding. Namimiss na ng mga viewers niyo yung ano niyo, Ah, video niyo. ding ding ding. Na Jinke. Galing kayo si Diwa kanina. Kasi gusto niya. Bababa yan eh. Gusto niya talaga maglambitin na eh. Doon siya pumunta sa mic eh. Doon siya maglalambitin eh. Tsaka alam niya na, no, pag pinagagalito mo siya. Di ba? Dili ba? Dili! Oh. Titin ko ha? Sige ka. Puyo! Puyo! Puyo!